Earn online. Ang sagot sa mga dalangin. Hello guys, isi-share ko sa inyo ang apps na to kung saan kikita ka ng coins sa pagmimina, kikita ka ng Bitcoin o BTC coins sa pagmamana kahit tulog ka guys. Ang kailangan lang dito guys ay mag-register ka lang o mag-sign up ka lang. So punta na tayo guys sa Play Store. So type lang natin ang Hashter Cloud Mining. So yun siya guys. Hashter Cloud Mining. So siya guys. Ito siya Hashter Cloud Mining. So ito siya guys, i-install ko na siya guys. So i-open natin. So ito ang maging itsura niya guys pag na-open nyo na ang apps na to, ang Hashter Cloud Mining Bitcoin coins guys. So ngayon guys ay mag-sign up tayo. Ito yung maging hitsura guys pag nag-sign up tayo guys. So lagay nyo yung username, surname, email account nyo, email password, confirm din. Ito ay nakarobot. So yun siya din, submit nyo. Ito yung create account guys. So nagagawa na ako ng account guys. So maglalog din ako guys. So ito na siya guys. Ito na siya guys. So maglalog din na tayo. So ito na guys, makita nyo guys ito na welcome na guys. Ito yung Limo News official guys. Ito yung dashboard guys. Kita nyo dito nyo makita guys yung pag mining guys. So ito guys, nagma-mining siya guys. Kumita na ako guys ng 9,945 Satoshi. So equivalent to dollar guys ay kumita na ako ng 5.4 dollars. So may GH siya guys na ito yung GH nya guys. Kikita. May 100 siya guys. Ito yung guys. May 100 siya na GH active horsepower guys. So wala lang kang gawin guys. Pag-assign natin guys automatically guys, pindutin nyo itong hula. So magmimina na siya guys. So kailangan lang natin pabutin guys. So nandito yung withdraw earning guys. So pabutin natin.
Yan lang guys. Sana ay matutunan kayo. Please like and share and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.